Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kung bakit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Okay, yan guys. Welcome sa ating video. And ngayon, pag-aaralan natin paano magkaroon ng interdimensional travel. So, tayo ay tatawid from metric to English and from English to metric system. Okay? So, bago may pagpatuloy itong video, panoorin mo muna yung dalawa nating previous video about sa conversion ng metric to metric system at conversion ng English to English system. Kasi sa pagkakataong ito, pagsasamahin natin yung dalawa. So para mag-gets mo tong video na to, dapat alam mo kung paano gawin yung dalawang yon. So I highly advise panuorin mo muna yung metric to metric and yung English to English. And kung master mo na naman yung dalawang yon, let's do this. Okay? Paano tayo tumatawid from metric to English system and English to metric system ng conversion natin? So, ganito lang siya. So, actually, meron tayong tables for conversion. For length, for weight, and for our capacity. Kaso, medyo nakakalito kasing intindihin pagka itong table ang ating ginamit. So, sa table kasi, if you go right, ganun pa rin naman. You multiply. And if you go left, you divide. Kaso, medyo nakakalito siya. So, ang gawin natin is gumamit tayo ng line. For example, sa ating measurements for length. So, alam na natin yung ating metric system for length. Ito yun. And yung ating English system sa length. So, short recap again. Pagka sa metric system, kung saan ka papunta sa iyong conversion, ibig sabihin, doon mo rin i-move ang decimal point ng iyong kino-convert. While sa ating English to English system, if the conversion ay going to the left, tayo ay nagmumultiply. And pag ang conversion ay going to the right, tayo ay nagdi-divide. Ngayon, itong dalawang process na ito, i-combine natin. Ngayon, para makatawid tayo from the dimension of the metric system going to the dimension of the English system, kailangan nating mag-create ng wormhole. Ayan. So, kailangan nating tumawid. So, paano yon? Ito yung ilang mga conversion batay sa table na pinakita ko kanina. We can go from miles to kilometers using 1.61 as multiplier. We can also go from meters to foot using 3.28 as multiplier. And we can go from inch to centimeters using 2.54 as multiplier. Yan. So, yan yung ating length ng metric to English. Pinagsama natin yung dalawa and nagkaroon sila ng connection via these three arrows. Okay? Ngayon, ang tatandaan natin dito sa conversion, hindi siya gaya ng sa English na going right ay multiply, going left
ay divide. Hindi ganon. Hindi to going up multiply, going down divide. Mali yon. Ito ay, if ang conversion natin is going with the arrow's direction, we multiply. If we are going against the arrow's direction, we divide. Okay, with the arrow, multiply. Against the arrow, divide. Tingnan natin sa kaunting explanation. Halimbawa, gusto kong i-convert yung miles to kilometers. So, paano natin to gagawin? Ganito lang. Step 1, you mark your starting point. Ganun pa rin. Kailangan alam mo kung saan ka nagsisimula. So, i-convert yung miles to kilometers. So, ang starting ko ay miles. Step 2, I need to mark naman my goal. Ang goal ko na mangyari is maging kilometers ito. So, ito yon. So, from miles to kilometers. Step 3, I need to trace my path para makarating ako from starting point to my goal. So, ito siya. Ngayon, mapapansin natin, itong arrow natin na kulay violet, originally siya ay going up talaga. Tapos yung direction na gagawin natin is going up din. It means we are going with the arrow's direction. Kaya yung miles para maging kilometers ay multiply. Kasi same directions. I am going with the arrow. Which means yung miles, kung ano mang given dyan, multiply ko siya sa 1.61. Yan, ganun tayo mag-convert ng metric to English and vice versa. Isa pang sample. Yan, I need to convert my meters to foot. Okay? So, mark my starting point, meters. Mark my goal, foot. And then, trace my path from meters to foot. So, ang ating arrow dito is arrow down. And yung gusto ko mangyaring direction is also arrow down. Which means, yes, ito ay multiply. Kasi same yung direction. Yung direction nitong meters to foot, going down. Ang ginawa kong pathway from miles to foot, going down also. Kaya multiply din siya. Isa pa, what if I want to convert my centimeters to inches? Yan, I have my centimeters, starting point, going to inches, end point. So, ang arrow nito is going up, tama? Pero ang gusto ko mangyari from centi, going to inches. So, I need to go down. Therefore, dahil originally, arrow up siya, pero ang gusto ko mangyari is to arrow down, I need to divide. Kasi I am going against the arrow's direction. Yan, yun yung mga basic na dapat nating malaman. Ngayon, ito yung isang sample. What if I want my hectometer na gawin kong yards? Okay? So, my starting point is sa hectometers. Gagawin ko siyang yards. Mapapansin natin, walang nagko-connect sa dalawang ito. Paano ko siya magagawang yards? Yan. So, pwede tayong pumunta sa direction para makarating tayo kung saan merong wormhole, na merong pathway. Okay? So, isang pwede kong gawin dito is from my hecto, I will go to kilo. And then, I will go down from there, papuntang miles. And since papuntang down ako, yung aking arrow dito is going up, I am going against. Kaya, division ang process niyan. And after ko siya maging miles, multiply na ako ng 1,760 para maging yards. Nakarating ako sa yards. Yun yung isang direction na pwede kong gawin. May isa pa. Pwede naman yung hecto, gagawin kong meters by moving the decimal point. And from there, pwede ako ditong bumaba papuntang foot. Which means, ang aking operation dito, going down kasi yung arrow. Tapos, I want to go down also. So, I am going with the arrow. Multiply ang operation ko dito. And then, from feet, magdi-divide ako ng 3 kasi going left para maging yards. Ngayon, alin ang mas magandang
daan dyan. Pwede mo yan kahit alin dyan ha. Pwede kahit alin, same yung answer na makukuha mo. With a little bit pagkakaiba sa decimal part kasi estimated yung ating multipliers dito. Pero nonetheless, almost the same talaga yan. Alin ang mas magandang piliin? So, mas magandang piliin itong isa. Kasi dun sa una, magdi-divide agad ako. Hanggat maaari, mas gusto ko na last step yung division. Okay? Kung may choice naman ako, mas nauna yung division sa kabila kasi second step yun. Tapos itong isa dito, third step pa ako magdi-divide. So, mas taas yung steps ng division, mas maganda. Para ma-avoid natin ang estimation. Kasi sometimes, pag nag-divide ka, may lumalabas agad na non-terminating. So, kailangan mo mag-estimate agad doon, which means mas lalayo siya sa original na sagot. Kaya mas maganda, mas late mo gagawin yung division. Mas pipiliin mo yung steps na mas late ang division. Para ma-prevent mo yung mas maagang pag-e-estimate or pag-round off ng sagot. Yan. So, isa pa tayo. Yan. Ang gusto ko mangyari dito, yung yards, gagawin kong millimeters. So, paano yon? Wala din namang direct arrow from yards to millimeters. So, hahanap ako ng pwede kong daanan. From my starting point, yards, going to my end point, millimeters. So, saan mas magandang dumaan? So, dalawa uli ang choice natin dito. Actually, tatlo kasi pwede tayong bumalik. Pero wag na natin gawin yon. Kasi kung yards, gagawin nating miles, gagawin kilometers, papuntang millimeters, mas malaki, mas mahirap. So, dito na lang tayo sa mas maikling pathway. At may dalawa tayong daan doon. Pwedeng yung yards, gawin ko munang feet. And then, yung feet, may daan ako dito papuntang meters. So, yung meters at feet, going down yung arrow. Pero ang aking direction ay going up. So, in this case, I am going against the arrow. Kaya, division ito. And then from my meters, pwede ko nang i-move yung decimal point papuntang millimeters. Yan. Pangalawang daan, pwede namang from yards, idiretso ko siya ng inches. Then yung inches, aakyat ako ngayon papuntang centimeters. Now, yung inches and centimeters, ang arrow niya is going up. Ang direction na gusto ko is also going up. So, I am going with the arrow. That's why ang operation dito ay multiply. Then, from my centimeters, convert ko na siya sa millimeters. Okay? So, yan yung aking mga pathway. Ngayon, ano ang mas magandang choice? Of course, kanina ang sabi, kung sino yung mas late ang division, mas piliin natin. Ngayon, kung sino yung walang division, ayun yung mas magandang piliin. Yan, kaya mas pipiliin natin ito. Kasi wala ditong division. Multiply ito. And yung pangatlong pwede nating tingnan, what if yung isa ay dalawang beses magdi-divide? Yung isa is tatlo. Of course, mas piliin mo yung dalawa lang. Kasi, mas kokonti ang division, mas rare mag-a-appear yung non-terminating decimal at mas kokonti kang times mag-a-approximate ng sagot. So, ano-ano nga ulit yung priority? Una, kung saan walang division, doon ka. What if parehas may division? Eh di doon ka sa mas kokonti ang division. What if parehas sila ng numbers ng division? Eh di doon ka sa process na mas later gagawin ng division. So, yun yung mga priorities natin. Now, hindi ito naglilimit lang sa length. We also have our weight. Okay? So, ito yung ating mga crossover. Yan. Okay? Yan ang tatandaan niya sa ating crossover. And of course, we also have for our capacity. So, yung ating metric and yung ating English, ito yung mga crossover natin. Now, yung mga pinakita kong crossover pathways, ayan lang yung sample ko. Okay? Kung gusto nyo mag-research ng iba pang values, may mga mahahanap pa rin kayo sa Google na pwede mong i-convert.
Now sa capacity, may special case tayo. Kasi, yung isang cubic centimeters, kapantayan ng isang milliliters. Okay, so pantay sila. So tandaan natin yon ha. Kasi yung cubic centimeter, ibig sabihin 3-dimensionals na ito. Meron ka ng length, width at height. So pag 3-dimensional, nakakabuo na siya ng isang solid figure. At ang isang solid figure, pwede mo siyang lamanan ng kahit ano. So ibig sabihin ng isang solid figure ay may capacity ito. Kaya ang cubic natin ay pwedeng gawing capacity. Which is, ang gusto natin gamitin conversion dito is yung 1 cubic centimeters, convertible siya sa 1 milliliters. Yan. Ngayon, para mas maging malinaw ang conversion, lagyan natin ng mga digits. Okay, halimbawa, i-convert ko tong mga to. Yan. 20 liters, gagawin kong quarts. So, ito ay capacity. So, ito yung ating para sa capacity. Yan. Ngayon, paano tayo magko-convert? So, ang gusto natin gawin siyang capacity ay 20 liters to quarts. So, starting points ko ay liter. Gagawin ko siyang quarts. So, paano yon? So, may direction naman tayo. May arrow tayo na pwede na tayong tumawid. So, tatawid na ako dito. And since ito ay going with the arrow, kasi yung liter to quarts pababa. And ang gusto ko mangyari, yung liters gawin kong quarts, pababa din. Which means, same direction, I am going with the arrow. I'll just multiply this by 1.06 and I'll have 21.2 quarts. How about number 2? Miles to kilometers. So, length ito. Ito yung para sa length natin. So, paano natin siya gagawin? So, starting point ko ay miles. Ang end point ko ay kilometers. So, I want to go up. And ang original arrow niya is going up talaga. So, I am going with the arrow. That's why I'll multiply by 1.61. Which will give me 4.83. Which means ang 3 miles ay equivalent sa 4.83 kilometers. How about 13.2 pounds? I want to make it kilograms. So, ito naman ay weight. Ito siya. So, ang goal ko is from pounds. Ito yon. I'll convert that to kilograms. Ito yon. So, originally, ang arrow niya ay going down. Tama? Pero ang gusto ko, from pounds, going up to kilo. So, I am going against the arrow. Kaya, ang operation ay divide. And it will give me 6 kilograms. Yan! So, ibig sabihin, pag nasa gym ka, ayan, gaya ko. Nagbubuhat sa gym. Yan. So, ibig sabihin, yung 13.2 pounds, katumbas yun ng 6 kilo. Sa ganun lang. And ang ginawa natin ay division kasi I am going against the arrow. How about yung kasunod? 7.58 hectoliters. Gagawin kong gallon. So, ito ay capacity. So, ito siya. So, ang gusto ko mangyari, yung hectoliters, convert ko siya sa gallon. So, ang starting point ko ay hectoliters. I want to make it gallon. So, paano ko gagawin yon? So, I need to convert it first to liters. So, I'll move 2 steps to the right. And according sa ating conversion of metric to metric, move ko lang din yung decimal point 2 steps to the right. Which means, ang 7.58 hectoliters ay katumbas ng 758 liters. Nasa liters na ako. Meron na ako ngayong pathway papunta sa gallon. Pwede akong pumili. Pupunta muna ako sa quarts bago ako pumunta sa gallon. Or pwede namang yung diretsyo na. Ako, mas gusto kong piliin yung diretsyo na. Liters to gallon. Now, originally, yung liters to gallon, going up yung kanyang arrow. Ang process na ginawa ko, I want to go down from liters to gallon.
which means I am going against the arrow. Kaya, ang operation natin dito ay division by 3.79, which will give me 200 gallons. So, ang 7.58 hectoliters ay katumbas ng 200 gallons. Yan. Last one, feet to centimeters. So, ito ang ating conversion. Starting point ko ay feet, papunta akong centimeters. So, may dalawang daan akong pwedeng puntahan. I can go up to meters, then convert to centimeters, or I can go right to inches, saka ako mag-a-up to centi. Saan ang mas madali? Of course, mas madali kung pupunta muna tayo sa inches. Multiply by 12 kasi going right. Which means ang 2 feet ay katumbas ng 24 inches. So, inches na ako ngayon. I can go up to centimeters na. And since going up ako, and ang arrow talaga is going up then, I am going with the arrow, multiply. So, ang makukuha ko ay 60.96 inches. Ano ang problem pag dito ako pumunta muna sa meters? Tataas muna ako. Yun yung una kong gagawin. Magdi-divide na agad ako dun. So, hanggat maaari, iiwasan natin. Hindi naman siya mali. Okay pa rin yun. Same answer ang lalabas. Kung hindi man same ang lumabas, super kaunting difference lang siya sa decimal point. Kasi estimated value itong mga converter natin. Pero nonetheless, mas madaling process. Multiply lang ng multiply. Okay? Hanggat maaari, umiwas sa division. Gawin mo lang ang division pagka kailangan mo na talaga. So, yun lang naman ang ating conversion from metric system to English system and from English system to metric system. So, kailangan lang nating dumaan sa mga wormholes. Para tayo may sing-sing ni Doctor Strange. Ayan. So, tingnan natin ngayon kung nakuha mo na paano mag-convert. Okay? Try nating sagutan ito. So, pwede kang pwede kang mag-pause ng video and balikan mo yung mga process tapos sagutan mo. Okay? Gamitin mo tong video na to as a guide. After mo masagutan yung tatlo, tingnan natin kung tama ka. Okay? So, okay na. Go na. Pwede ka nang bumalik. And, yan. So, tingnan natin kung tama ka. Convert natin. Una, yung ating 8.1 ounces to grams. So, ito yung ating gagamitin. Starting point ko ay ounces. End point ko ay grams. Trace my path, step 3. Ito siya. So, originally going up ang arrow. Ang gusto ko mangyari naman ay going up also. Which means, I just multiply. Yan. So, ang sagot niyan ay 229.23 grams. Yan. How about number 2? Feet to meters. So, 6.56 feet, gagawin kong meters. Ito siya. So, starting point ko, feet. End point ko, meters. Now, ang gusto ko mangyari, feet going up to meters. Kaso, originally, going down yung arrow. Kaya, I am going against the arrow. Division ito. Yan. So, ang quotient nito ay 2. Kaya ang 6.56 feet ay 2 meters. How about 3 liters going to pints? Paano kaya ito? So, yung 3 liters, ito yung gagamitin natin. Starting point ko ay liters. I want to go to pint. Ito yon. So, pwede akong dumaan sa papuntang galon. Pwede naman akong dumaan sa papuntang quarts. Of course, mas gusto ko yung malapit. At saka yung papuntang galon kasi going against. So, dito na lang ako sa, going to quarts. At dahil same kami ng direction ng arrow, kaya multiply lang ito by 1.06. Which means, ang 3 liters ay katumbas ng 3.18 quarts. Wala pa, hindi pa tayo tapos. Sa quarts pa tayo nag-end. Convert ko siya ngayon to pint. Since going right, multiply by 2. So, ang 3.18 quarts ay 6.36 pints. Which means,
3 liters ay kaparehas ng 6.36 quarts. Nakuha mo ba yung tatlo? Yes, ayan. So, ganun lang tayo mag-convert ng merong dimensional travel na nagaganap from English to metric and metric to English. Yan. So, sana naintindihan mo yung ating mga napag-usapan ngayon at sana mas nalinawan ka na. So, sana nakatulong itong video na to sa iyong school. Yan lang naman para sa ating video of the day. Bye, guys!